Bubusulunda kwanto ay socialist. Ito yung matinding usapin ngayon sa may Senado. Medyo nanunung like kulor. Kaya pag nakita mo yung video ng kumpare kong manginginom, yung payat na manginginom, yung sa vlog, talagang totoo naman yung kanyang sinasabi, may rami nang nagbuwis ng buhay. Para sa ating bansang Pilipinas, sana isipin natin yon. Para magkaroon ng kabuluhan yung kanilang pagbubuwis ng buhay para makamit natin ang ating kasarinlan at para sa mga susunod generasyon. Ganun po yun. Di balit, walay paninindigan, masakdar ya palapag ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kahit isang katiting gano kaakop yadalin ang gapo sa isuko to. Tatang tanagagi gapoy pakiraw to. Pinanindigan na pananatilihing matatag at buo ang ating bansang Pilipinas. Lala aramay teritoryo tayo. Ganun po yun. Papawelay koloryo. Ito, personal interest for your political gain. No ba yan? Ganyan naman minsan, Engineer Nixon, kailangan mapanuri ka ngayon eh. Diba? May mga bulaang, ano yan? Yung nasa Biblia, bulaang propeta. Masamitiran man salita, pero ay nako po. Usarin dalabat, irata niya por misa para da sa personal interest daran niya. Nako, kilala na kayo. Lalo na yung isang akala mo gagawa ng kabutihan. Akala mo masibusibag. Unti-unti nang lumalabas yung pagka-natural niya. Ang politikong ito, kilala ka na. Sirag ka la. Watang ka man sasalita, singa ilalaban mo. So, kanupagan na balang siransakay. Sirag ka la. Kabat yan, nun Engineer Nixon, di ba? Sirag la. Papawalay kulor to na sirag. Buhay. Pagabay sunay blood, Engineer Nixon. Di ba? Karidak natan. Tanabuas no karid ka, tupakanda ka. Hindi, tupakanda kay Rosas. Alam mo noon, nung unang nasaksiyan ko yan, sa isang universidad dito sa Pangasinan. Doon tayo nag-ugpisang nagkolehiyo. Abay February 14 inuural na gwardiya rame kambalanga akinoy kwamimot ay bawal manaya sumansulong na ambalangan no February 14 kwamimot tamanaya sa ginawa dad sa ramay inuural da na kambalanga Engineer Nixon. Ayage, wala intarya damat ya sa kaya kwarto inawit darad man inindandaray tsokolate dan rosas. Pero rame bibi labat, alagi rame lalaki. Inimbitan darad man yamin tamanaya. Lapuda kambalangara da Valentine's Day. Kanyan inindandaray rosas. Samantala, dyan po sa bayan ng Aswal kahapon, ay isa namang programa ang ginawa ho dyan. Ito ho yung bloodletting activity in coordination sa Red Cross at ang LGU Aswal. At pinamunuan nito ng mayora na si Mayora Girly Makaranas Kalugay. Si Mayora Girly ang asawa, may bahay ni Mayor Dong Kalugay. At sa nangyaring bloodletting activity kahapon ay marami ho yung nag-donate ng dugo na yan po ay
mga importanteng gawain para po makapag-save ng buhay. Sa pakikipagtulungan, nandyan yung mga Coast Guard, yan, mga pulis, mga nasa fire department, mga empleyado at mga individual na nag-donate ng kanilang dugo kahapon dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. At ayon kay Mayora Girly Macaranas Kalugay, ito hong aktibidad na ito ay talagang ginagawa nila para makatulong sa kapwa. At syempre dahil araw ng mga puso, yung pagmamahal na mga ganyan para sa mga nangangailangan ng dugo. Kaya po sinagawa yung bloodletting activities. Napagalaman din kay Mayora Girly Macaranas Kalugay, yung pong mga nag-donate ng dugo, in return naman sa kanilang pagdodonate ng dugo, ay meron namang pagmamahal na iniabot ang LGU Sual sa kanila. Nandyan yung mga pampalakas. Ayan. Dahil siyempre, pagka nag-donate ka ng dugo, kailangan mo ng mga vitamina, mga balot, mga ganyan, para at least manumbalik yung sigla mo. At yung may 5 kilos of rice. Yun po naman yung pagmamahal din dun sa mga nag-donate ng dugo. Dahil pag nag-donate ka ng dugo, yun pala, Engineer Nixon, parang nag-change oil ka, lalakas yung katawan mo. Yan. Kaya mabuhay po kayo dyan sa LGU Calasiao sa pamumuno ni Mayor Dong Kalugay. At syempre nandyan si Mayora Girly Macaranas Kalugay. Yung mga gawaing ganyan po, napaka-importante para ho makasagip ng buhay, makatulong sa kapwa. Yan. Karo manira na impormasyon na balita. Sunod-sunod na ho yung sinasabing accomplishment ng ating kapulisan patungkol dito sa panghuli doon sa mga kobradores at mga kabo. Na ito ay nagpapataya ng small town lottery pero hindi nila nire-remit sa Grand 88 Gaming Corporation, bagkos dinadala doon sa mga sinasabing nagpapabukis dito sa lalawigan ng Pangasinan sa pamamagitan ng Intelligence Division ng PRO1 in coordination sa Pangasinan Police Office. May mga nahuhuli na po na mga kobradores at kabo na nagpapataya ho ng bukis, dinadala sa bukis. Sabi nga ng isang vlogger, bakit? Ano ito? Bumalik na ba ulit yung mga guerrilla type operation o buweseng? Dito sa ating lalawigang Pangasinan, yun po yung sigaw ng isang vlogger. Na ang sitwasyon noon, nung hindi pa legal ang pagpapataya ng small town lottery, waiting. At pagka-waiting, sinasabi guerrilla type operation. Ang tinagagawa ay red demand, batik demand. Yung pong ating mga kabot kobradores, wala hong siguraduhan sa kanilang mga pataya. Ganun po yun pagka illegal yung inyo pong tinatangkilik. Pati yung mga kabo delikado pa sa kanila dahil pwede silang mahuli at makasuhan. Sa ngayon nga naging okay ng lahat nang nagkaroon ng prangkisa, nagbigay ng prangkisa ang PCSO sa pag-operate ng legal na small town lottery. At ito nga, mag 3 years na yung prangkisa
certificate to operate na naibigay sa sa Grand 88 Gaming Corporation ng PCSO. At mula nung nagkaroon ng legal na operation ng STL sa Pangasinan, tahimik yung mga kabo nagkaroon ng hanap buhay. Hindi na sila takbo doon, paruntalan na. Alam mo yung paruntalan, Engineer Nixon, yung hayag na yung kanilang pangongolekta ng pataya sa small town lottery dahil legal na nawala yung guerrilla type operation of wetting sa lalawigan ng Pangasinan. Naging tahimik, nagkaroon ng hanap buhay yung ating mga kobradores, mga kabo at syempre yung management ng Grand 88 Gaming Corporation. Nandyan naman yung mga suporta sa mga kabo. Kung minsan nga may nagkakasakit nga binibigyan ng tulong. Halimbawang may pumanaw, mayroong burial assistance na binibigay itong Grand 88 Gaming Corporation. So happy yung mga kabo, yung pong mga nangongolekta ng pataya ng small town lottery sa ilalim ng pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation, pati nga PCSO nung nagkaroon ng stakeholders meeting ng PCSO dito sa Pangasinan patungkol dito sa operasyon ng Grand 88, nung nakapanayam nga natin yung kanilang general branch manager dito sa Pangasinan, si Mr. Christopher Pacalso, yun. Nabanggit niya doon na talagang compliant itong Grand 88 Gaming Corporation. Kaya kahit magtapos man ito yung kanilang prangkisa sa February 28, parang nakikinita na yung kanilang kanilang pag-renew, may grant uli ng PCSO for another 3 years yan. Kaya itong sinasabing may mga nagpapatay at dinadala sa bukis at sinasabing hanggang February 28 na lang yung prangkisa ng PCSO, din antayin na ninyo. At kung kayo ang makakuha ng prangkisa, din di okay na, go na, para hindi naman kawawa yung ating mga kobradores. Sakali man na manatili pa rin sa Grand 88 Gaming Corporation dahil legal, iyon ang suporta natin. Lalo na itong ating mga local officials at ng ating mga kapulisan na sa ngayon dahil sa sulat ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation na hulihin yung mga gumagawa ng illegal, eto nga, parang may mga sunod-sunod ng panghuhuli. Kaya kayo mga kobradores at kabo, ano man ang sabihin sa inyo, ay mag-isip-isip kayo pagka yung nangiinganyo sa inyo yung mga nagpapatakbo ng illegal. Pagka illegal, salitang illegal pa lang, ay pwede kayong mahuli anumang oras, anumang araw. Yun, at magiging delikado po sa inyo yan. So yan po. At sa mga abangan natin, baka sabay-sabay na magkakaroon ng hulihan dito sa mga nagpapatakbo ng illegal na mga bukis dito sa ating lalawigang Pangasinan. Sa ating pagbabalik, mga dito, yung mga anong tawag mo dito, mga tricycle drivers yan. Kumusta na kayo at good morning? Malakas yung kanilang mga radyong ang lakas-lakas daw ng signal natin. Pati yung kanilang mga stereo, alam mo yung yung pinipiit lang na pinapakinggan tayo dyan sa bayan ng Lingayen ng lakas-lakas. Pati yung may mga cellphone na mga nakikinig sa atin. Good morning sa inyong lahat. Magbabalik po tayo pagkalipas ng ilang malagang paalala. Sandali lang.
Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 8 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station, ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kadyat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan.
Alas 8:03 la at Kabuasan. All of Cantabe na amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Janida programan likna ay balay. Siyempre dyan aspeto technical engineer Nixon Dakal. Oy, may bumabati sa akin, Engineer Nixon, naka-red daw ako. Oo, red na red ngayon. Yan. Siyempre sa mga bumabati sa atin good morning sa inyong lahat. Mamaya, babasahin ko yan. Sa mga tagapakinig natin dito sa lungsod ng Dagupan, good morning sa inyong lahat. Yan sa may bayan ng Labrador, kay Roger, good morning. Yan sa Bugalyon, kay King. Sa Kalasyaw naman, kay Councilor Elias Villanueva. At sa lahat na ng opisyalis dyan. Dyan sa Ambutol, Disena at Dumalanta family, Biray Diaz family, dyan sa may Dinalawan. At sa Sungkoy, yung Eco family. Yan, good morning sa inyong lahat. Kay Insan Philip Tigno, dyan sa may Binmaloy, good morning. At sa mga taga-barangay Papaguyan mamaya yung interview natin kay Barangay Captain Will Soriano at kay Kagawad. Dyan sa may Barangay Papaguyan, good morning sa inyong lahat At syempre yung ating mga tagapakinig dyan sa Manawag, sa Barangay Baritaw, Ambalangan Dalin at dyan sa may Rabun. Dito sa Sampabian at sa Cabalitian Island dyan sa Maiswal. So sa lahat na, dyan sa Posurubio, good morning. At dyan sa Mapandan, Pangasinan, Barangay Golden, Barangay Jimenez, Soriano family, good morning. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Alvin Sandoval ng Barangay Pututan, good morning. At kay Madam Principal, ganon din kay Engineer Larry Melendez. Yung pong ating mga kaibigan at syempre mga nakakakilala sa ating sandali bago ito sandali. Merong sinusumbong dito na sige, hindi ko na babasahin para aga nabugak. Po-forward ko na lang ito sa sa PNP. Tumingit Okay, bago muna sa mga ibang balita, narito na po yung mga naka-schedule na mga gagawin pagdating ng labi ni former speaker, 5 times speaker Manong Jo, the late Manong Jo. Darating dito sa lungsod ng Dagupan ang labi ni House Speaker Joe De Venecia. At ito ay bukas. At ayon dito sa ating nakuhang impormasyon, ang schedule bukas, Saturday, February 14, alas 10 ng umaga, o alas 8 ng umaga, yung pong ini-expect na pagdating ng labi ni House Speaker De Venecia dito sa lungsod ng Dagupan. At ito po ay sasalubungin dyan po sa may Karanglaan Mayumbo Road, at ito'y dadalhin papunta sa plaza kung saan magkakaroon dyan ng necrological service. At pwedeng dito sumabay na yung mga sumabay na maglakad ang sino man na nais makiramay from dito sa may Mayumbo Karanglaan. Bukas alas 8 ng umaga dyan sasalubungin papunta dito sa may City Plaza para sa isang necrological services. Kung gusto ninyo, abangan na lang na ninyo dyan alas 8 bago mag alas 8 at maglalakad na. Papunta dito, sumabay na kayo papunta dito sa may
ano dito sa plaza. Okay. At sa ganap na alas 10 ng umaga, magkakaroon ho ng necrological program at kasabay na rin ho yung public viewing sa Dagupan City Plaza at tatagal ng mga 2 oras ayon sa nakuha nating impormasyon. So 2 oras at ang labi ni House Speaker JDB ay ihihimlay ho sa simbahan niya Bato, kung saan ito ay matatagpuan ang simbahan na Bato dyan ho sa may Bunuan Giset. At pansamantalang ihihimlay ho ang kanyang labi sa simbahang Bato sa Bunuan Giset dito sa lungsod ng Dagupan. At ito ho ay nandyan magmula bukas hanggang February 15 hanggang linggo ho 2026. At dyan po ay bukas ito sa publiko. Anumang oras pwede kayong pumunta dyan at madungawan yung labi ni former House Speaker Jody B. Yung vigil o misa sa Sabado at Linggo. Ang vigil mass para kay Speaker GDB ay gaganapin sa Pebrero 14 sa simbahan Yabato. Sa ganap na alas 5 ng hapon na ito ay pangungunahan mismo ni Archbishop Socrates Villegas. At sa ganap na alas 4 naman ng linggo o hapon ng linggo na to, alas 4 hapon sa linggo, Pebrero 15, idadaos at ang isa pang vigil mass na pangungunahan naman ni Bishop Jesus Cabrera. So yun ho yung magaganap sa linggo, Sabado at Linggo, habang nandito yung bangkay ni House Speaker, former House Speaker GDB. Yung necrological service sa gabi ng Sabado at Linggo, na ito ay sa ganap na alas 6 ng gabi sa Sabado at Linggo ay magkakaroon ng programa kung saan sa programa inaasahang magsasalita ho ang kanyang may bahay, kabiyak, asawa na si Manay Gina De Venecia, ang ating pong congresswoman dito sa 4th District ng ating lalawigan. At magsasalita din ang anak ni Speaker na si former Congressman Top De Venecia. Gayon din ang ilang mga kaibigan upang sila ay magbigay pugay at mamahagi ng magagandang mga alaala tungkol sa yumaong anak na Dagupan. Ang ating nag-isang Speaker of the House na talagang nagkaroon ng pagkakataon na manilbihan sa loob ng 5 beses sa kasaysayan, siya pa lamang yung speaker na nagbalik-balik o nagbalik-balik ng pawil-pawil bilang Speaker of the House. Wayakin bakit? Because of his dedication. At talagang ginagampanan niya yung kanyang trabaho bilang House Speaker ng Kamara de Representante. So ayun po yung schedule ng mga activities sa pagdating
dito ni House Speaker Jose de Venecia, former House Speaker. At syempre after that, babalik na uli siya dun sa House of Representatives. May vigil din dun kung nagkakamali. So abangan-bangan lang po yung mga iba pang details. At yun po ay ating ilalad dito sa ating palatuntunan. Oras sila tatang tanagagi kulalay 13 minutos. Asumpalan na alas 8 at kabasan. Morning ni ada saray dumarangal titan ada balay na Santa Barbara. Kay Alex, good morning Alex Tulaw na Barangay Sapang, aking kaibigan. Mamaya ating papakita yung ating pakikipagpanayam kay Barangay Kagawad Will Soriano ng Barangay Papagayan. Yan sa ating programang PEM. Alas 8:30 hanggang alas 9 na kabuwasan. Dahil dyan po sa Binmali, napagalaman po natin na yung inaabangang dump truck, umaasa pa sila na manggagaling kay Congressman Mark Cuangco. Dahil ito ho yung kanyang nabanggit nang siya ay dumalaw kay Mayor Pet Merera na magbibigay ng 4 na 12-wheeler dump truck. Sana dumating na dahil ilan lang yung nanghakot dyan, talura. At yun pala sa ating napagalaman na kung may nakikita kayo na mga basura along the highway na mga nakatambak, ang sistema pala na ginagawa ngayon at may coordination na sa mga barabarangays dyan sa bayan ng Binmalay. Pagka schedule nila, tulad ng nasabi ni Barangay Captain Will Soriano, sasabihan na yung mga residente maglabas na ng basura at hahakutin ng service vehicle ng mga barangay at dyan ho ilalagay sa may highway para may mauwang niya karsada. Wayakin bakit? Dahil madaling hakutin ng napakalaking dump truck ng munisipyo at mayroong payloader. Kapag kayo nang dadalhin mo sa barabarangay, wala, ang paano agaun susto sa reskinita. Kaya ang sistema pala na ginagawa dyan for proper coordination and proper disposal ng kanilang mga basura sa mga barabarangay, nilalagay na nila daw sa highway. At hindi naman yan naabutan ng isang araw at doon nandyan na agad yung dump truck. Isang damit lahakutan with payloader. Katutay kabatan tayod kinan Barangay Kapitan Will Soriano. Nanitan. Happy naman yung ating mga kalunsod dito sa Dagupan sa kanilang mga nalalaman at salamat daw, Mayor, at mayroong programa na Bantay Dagupan. Ito yung nakalive sa kanilang sa USAT, USAT ba yun? Oo. Dahil dyan daw sa programa na yan, na ipaparating ng mga taga Dagupan ang kanilang mga hinaing yan, at gustong maaksyonan na mga problema. At sa pamamagitan din daw ng programa na yan na Bantay Dagupan, nagkakaroon ng interaction sa mga opisyalis ng syudad at ng mga mamamayan dito sa lungsod ng Dagupan. Ang magandang nalaman daw nila dyan, naghahanap na ng lupa itong si Mayor Belen Fernandez para pagtayuan ng mas maluwang na City Health Office Center para ho lalong ma-accommodate yung ating mga kababayan na nangangailangan ng serbisyo sa kalusugan. Then good.
At ganyan nang nangyayari ngayon dito sa lungsod ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Belen Fernandez. Yun hong naganap na paglubog ng barko dyan sa may Mindanao area. Yun po ay mainit ngayon na tinatalakay sa Kongreso at sa Senado dahil sa mga hindi pagsunod yan sa mga itinakdang alituntulin nitong mga shipping lines company. Ay nako. Kaya nga, sabi ko nga, Engineer Nixon, nalalaman nila na yung problema pag nandun na yung trahedya, pag may namatay na, ano ba? Akala ko may mga ahensya na tumitingin diyan sa mga ganyang aspeto ng transportasyon. Di ba may ano diyan? Ano yun? Marina ba yun? Marina nga yung in charge diyan sa mga shipping lines at ating Tanagagik. At sila yung pagkadaong ng barko, sila yung nag-iimbestiga kung yung capacity, yung bigat na awit to may barko, karga to at chichikanda, pati Coast Guard, bakit nakakalusot yung overloading, daming pasahero na ito ay taliwas doon sa, di ba pagka may mga bus, kahit sa mga anong sasakyan, may nakasulat doon kung ilang capacity at ilang kilograms yung kaya niyang dalhin, di ba? Bakit lumilitaw ngayon sa investigasyon ng Kongreso na overloaded yung lumubog na barko diyan sa parte ng Mindanao at ang shipping lines na to ay ayon sa nakuha nating impormasyon, Allison Shipping Lines abay matanda na 31 years old na at ito pampasahero pa. Ito ay matapos na sa mga investigasyon, although ang mas marami yung nakaligtas doon sa paglubog ng Allison Shipping Lines, yung mga namatay. Makapabergas na bago dahil 52 ang namatay dito at may mga bata pa. At ang kini-question ng ating mga mambabatas, iyon mga natagpuang bangkay na walang life vest. Walang suot na life vest, mga kaibigan. Kaya dito, talagang naginit ang ulo ng mga mambabatas natin na nag-iimbestiga dito sa Senado, sa Kongreso. Sabi nga ni yung paborito mong basketball player, Franz Pumarel, congressman na pala. At ito si Senador Rapi Tulfo, talagang galit na galit na dapat kasuhan yung pamunuan ng Allison Shipping Lines dahil yung barko nyo matanda na. Bakit nyo pa pinapayagang maglayag na ang isasakay pa yung ating mga kababayan dahil shipping lines nga ito pampasahero tapos ganitong mangyayari. Nako, mahirap yan pag nagka-diferensya yung mga ganyang mga sasakyan yung bici at yung eroplano. Nako, kaya nga dapat yung mga agency concern na kailangan kumilos para siguraduhin ang kaligtasan ng ating mga pasahero dyan, mamamayan, dapat gawin nila yung kanilang trabaho. Kung minsan baka ayaw kong isipin Engineer Nixon baka nagkakaroon uli ng dyan, lagayan o kaya mangiraslaran na man-check pigaray pasahero may loading capacity to at naniksidla si Mubrala. Siyempre delikado manlayag tanay kuha mo pa. Walay posibilidad yung lurag at atang Tanagagik si Katuya so agawa. According to an investigation yung lilitaw natin
At overloaded at atang tanagagik. Loaded yamaong, overloading may abitlan barko. Kanyan na limmerag. Insan say sakay ni, no, aliling to ito o masikil la. Ay susilis, mo ni pantrabaho na yaging. So sana maging last na ito. Na trahedya na mangyayari sa ating bansang Pilipinas at sana luwutan damo teraramay opisyalis nasaya marina akin ya kalusutoy dapat chicken da atan lay asing singer ta salik metla at asing singer ya biyahe manlapod Boracay di tanad Katiklan airport lakad di manad daungan nasa may ferry boat yung lakad ta na isla na Boracay anta walay kyan pirmaan mo ilista daray pasahero actually insan kalugan mo manad may baluto Engineer Nexon pasulong dalatay life vest anti kay may biyahe pero talagan sigurado ndaya amay seating capacity tan amay loading capacity to at duga at sa may design na ferry boat or barko. Ganon din yung pagka pupunta ka dun sa Macau via ferry boat from mainland Hong Kong. Mula kamot di manad Macau. Sa kay oras ay biyahe kuwan mo pa. Balag mo at baluto suluganan mo ferry boat. Ay talaga na unsayaw-sayaw mo ta di manad pagli na dayat may luganan mo ya barko back and forth luganan mo man iray turista manlista kay ngaran mo may dugalabat sa may bulat ay aka-design sa may luganan mong barko ganun po yun pero pagkayan ay sosilis. Dahil siguro sa di balita malukak nga figure niya agda tayo jasitaan mga ganun ba talagang ay sosilis. Pagka nagkaroon ng disgrasya saka nalilitaw yung mga kabulastugan na ganito yung hindi pagsunod kung ano ang nararapat sundin para malayo sa trahedya. Kaya sana sa pag-imbestiga ng Kongreso at Senado dito, managot ang dapat managot. Dahil hindi biro ho yung mga kababayan nating namatay, yung mga nakaligtas, yung trauma pa. Nagka-trauma sila, nakaw, hindi na sila sasakay sa barko. Kaya dapat sana makapagbuo sila ng batas para lalong may strengthen o kaya mapaulit ni. So saraya alituntunin, panuntunan, dasayan na ipapasa na tatang tanagagi. Okay, ang kapulay malam oras sa sayang programa tayo. Programan likna ay balay. Thank you at Sara may nambyo. Sa mandi ko na kayo ay great At sa ating mga nakikinig sa kanilang mga tahanan, maraming salamat po sa inyo. Kapatuloy na pagsubaybay sa ating programang Likna ay Balay. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kalaranan sublaya programan PAM paninibiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Ayan muna bago sarili alas 8:30 hanggang alas 9 nakabuasan. Pawilentitan hanggang nagugunuyan. Bakteryo na amigo RJ Biray Jimenez. May titilak na masantos ng maabig ya oras at balang sinansakay Jalabat. DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry.